So today ay magbubutas tayo ng glass gamit ang electric drill, diamond drill bits, saka guide, at saka tubig pang spray para di mag-crack yung salamin na binubutasan natin. Tsaka yung guide mga bro pala, di ko na napakita na ginamit ko kasi nauna ko nang na-guide yung bubutasan ko bago ko video. So disclaimer lang, hindi naman ako expert sa pagbubutas, na tutunan ko lang din naman. Kaya kinakailangan ko talaga yung guide. By the way, 1/4 thickness pala yung size ng glass na binubutasan ko. Kailangan lang natin maging consistent sa pag-spray ng tubig para hindi mabasag. Salamat!